Hmm. Nagalis nga na pagkapagkat Sige man kakabsat ko. Na talaga nga nalaing kayo. Pagtuan yung mana niya aramidan dahi ti kabsat yo. No, no, no. Buyaan nyo ah. Tano maaman nyo kakabsat ko. Inyo. Wow. Nagadgad nga inyong kakabsat. Amoy aramidan dahi ti kabsat yo. Pagtuan nyo an. Hanga malamot. Yung at the end, malamot-mot lang kakabsat ko. Pudot si kayo. Mas asupay. Ay, ako. Nga, amoy yung kakabsat niya taramidat. Ano pa dati panunok yung kakabsat ko. Ngumhaan. Pudot si kayo. Yung kawaran tanong ko lumamiis. Asla ato'y ulok mo kasta nga ng pudot. Mekos na lumamiis kakabsat ko. Oo na yun. Na, pala may isang tayo pa kakabsat sakbay tayo nga pagkalanta. Mga maluto dito. Ramay tayo. Ay, gas asok na. Bango si kayo. Kang angot titikat. Kang angot ko galang. Kang angot ati probinsya na yung kakabsat. Wow! Napudot lang ta. Mabali nun. Pudot! Unay kan. Una yan. Next na kabsat. Kat alaan tayo daytoy. Gel na ati aloe vera. Wow! Ito yung siit-siit na tako. Natadom si kayo. Kaslani ko Natadom. Talang mat ni alis tulang mat. Kayo doon tayo lang astoy. Ay, galis. Napagkat nga nagalis. Wow! Aloe vera, kabsat. Tapit din. Kung nagagalis nan. Nagalis nga na pagkapagkat. Wow! Daligat mga kayo doon eh. Sila sipon. Pauray galis na yan. Nagalis tapos ni pagkat na yan. Wow! Ang ko lang kailangan ka talaga nakagaramid ka. Kailangan ganun nga talaga. Ay! Nay, nagaduti ko na ni duwa gamin nga inyog dahil kakabsat ko. Ayan. Ang baling nga lanang nakabsat. Medyo pagbalinan tayo lang nga brown. May kulatat na. Ayan, mabalin ato yun. Habang palpalang may isan tayo kat at brown pa. Dahil ito na putot at mantika na at ilana na. O, dito amin aji na-harvest tayo nga kwa gel aji aloe vera. Tapos ta i-blend tayo. Nagbalin nga liquid kasi nga o di ba gel na nakapagkapagkat na Wow! Nagado na harvest tayo. Ikwan, lana tinyugon. Coconut oil. Oh. Tapos lotwon tayo lang basit. Tanuhaan nga kwa. Mapangles at aloe vera kakabsat. Siyempre, wartay basit. Nakado nagbali na nakakabsat ni o. Wow! Basta ni o. Oh. Tiangot na. Siyempre, kasla inyog nga. Kasla aloe vera. Nag-combine nga kabsat ko. Amo yung kakabsat, apay nagrabid na tikastoy. Kasi malagip ko day jay ko Aji gayim ko nga Indian. Ka-workmate ko idi. Nagpuskol di buok na. Tapos, kanayan na nga ibagbaga nga mapan gumatang ta aloe vera. Di kanayan kumot nga mapan kuy-kuyugon.
Sabaga na nga, i-apply na kano ti buok na. May syempre, gamin kanyak that time, katampos ko mo ti buok ko, iso nga, hangko nga aramidon. Ay, katatamot na, ag-start mo tayo, ti kabsat yun ang ag-apply. Takitaan tayo man kakabsat no niya ti resulta na after 1 month or 2 months, no? Pumuskol man tayo ti buok ti kabsat, no? Wow. Kin, alis to ka no nga umatidog nung kakakabsat, ning natin nagpwede ito Ato'y dakkel nga rito sa iti kabsat. Yo! Nakakid din. Todo tayo nga kabsat. Ano kwa? May epekto na. May ti resulta na. Makariin tayo ito nubiga. Taga-diretso. Di gusto ti taon. Mayat magkamot na nabangsit ka. Wow. Nabang lumaad aloe vera. Okay, kakabsat ko. Bye-bye. Good night. Panak mo maturugon.